Ako po si Edwina Ginto, na anak ko po si Danica Ginto, na humingi po ng tulong sa kanya pong sakit na scoliosis. Lalagyan po siya ng braces. Sana po matulungan niyo po ako kay Congressman Saldico at sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po. Live mula sa ating satellite office sa Kongreso, makakausap natin si Nanay Edwina. Magandang hapon, Nanay Edwina. Magandang hapon po. Kamusta na po ang kalagayan ngayon ng iyong anak na si Danica? Ayun po, hindi ka po kasi siya nalalagyan po ng braces, kaya parang ano pa rin po yung katawan niya. Tumatabingi po kasi, sir. So ilang taon na po ito si Danica, Nanay? 13 years old na po siya, sir. Ngayon ay nakakapag-aral pa po ba siya or na-stop po ito sa pag-aral? Pa po. Kailan po ito na-diagnose, Nanay, itong anak po ninyo sa kanyang sakit? Ano po yung naging epekto sa kanya nitong sakit niya man sa pang-araw-araw na gawain po, ma'am? Gaano po ito naka-epekto? Parang wala lang po sa kanya kasi ako kasi napansin ko po kasi na parang tumatabingi po yung katawan. Kaya po agad ko po siyang pina-check up. Nung pina-check up niyo po itong anak po ninyo, anong sabi ng doktor, ma'am, sa kalagayan po niya? In-x-ray po siya, tapos nakita po na meron po siyang, yung pong galudgod niya po, parang nag-e-air, kaya po ni-refer po kami sa orthopedic. Ano daw sabi ng doktor, Nanay, sa kalagayan po niya? Yun mo, lalagyan daw po siya ng braces para po madiretso daw po yung galudgod niya kasi bata pa raw po siya, maayos pa daw po yun. Opo, so ibig sabihin, ma'am, hindi pa naman ganoon ka lala po itong kalagayan po ng kanyang likod, ma'am? Opo, hindi pa po siya kasi 25 degrees pa lang po eh. Pero kamusta naman yung paglalakad niya, Nanay Edwina? Naapektuhan na ba? Pag naglalakad po kasi, sir, nakalaylay talaga yung isang braso niya eh. Yun ang ano niya. Hindi naman po, naglalaro pa naman po siya. Paano niya, ma'am, nakuha po itong sakit niya, ma'am? Sa pagkakalam niyo po? Sir, eh. Wala naman po sa lahi po namin eh. Siya lang po sa pamilya po ninyo na nagkaroon po ng ganitong uri ng sakit? Yes po, sir. Kamusta naman po yung hanap buhay po ni Mister? Ayun po, si Mister din po kasi meron din po siyang nararamdaman sa katawan niya. Yung biyahe niya po kasi, hindi naman po tuloy-tuloy. Driver po itong asawa po ninyo, Nanay? Tricycle driver po. Opo, tricycle driver po itong asawa po ninyo. Nasa magkano naman po yung kinikita niya sa araw-araw po, Nanay Edwina? Minsan nasa lang po, 300, 350. So, paano nyo, ma'am, na pagkakasya po ito sa pang-araw-araw nyo pong pangangailangan? Meron po kung maliit na tindahan. So, meron ka dyan, ma'am, sa bahay po ninyo, itong sari-sari store. So, ngayon, anong sabi ng doktor, ma'am, nasa magkano po itong kinakailangan na ilagay sa likod po ng anak po ninyo? Yung po kasi niyan, 24, sir, pero nilapit ko po sa social service, nabawasan po siya. Opo, nasa magkano na po? 24K po kasi sa sir, tapos nabawasan po ng social service ng 4K. Opo. Bali, mabot na lang po siya ng kulang-kulang 20. So, aabot ng 20,000 po yung kinakailangan pa po ninyo para malagay na po itong kinakailangan na brace sa likod po ng anak po ninyo. Opo, sir. Opo, pangilang anak po ninyo ito si Danica? Pangatlo po, bunso po namin siya, sir. Pangtatlo, kumbaga bunso po ito sa tatlong magkakapatid po. Sir. Opo, sir. Opo, yung kapatid niya, ma'am, nag-aaral pa po ba? Opo, yung panganay po namin, third year college na po. Tapos yung sumunod, grade 12. Opo, itong si Danica, ma'am, anong grade po ito? Grade 8 na po, sir. Grade 8. So, anong sabi ng doktor dapat sa lalong madaling panahon? May schedule na po ba itong binigay na doktor kung kailan po itong magiging operation po? Wala naman po. Sabi lang po niya, pag napuno ko daw po yung hinihingi nila, pwede ko na pong dalhin sa doon. Ngayon, ma'am, ay lumapit po kayo dyan sa Ako Bicol. Maitanong ko lang, Nanay, kanino nyo po nalaman na tumutulong po ang Ako Bicol? Hindi, nagpunta po kasi ako dito, sir. Nakahingi na po ako sa iba. Sabi ng po dito, ka rin sa Ako Bicol para makahingi ka rin ng tulong. Ayun. So, lumapit ka na po sa ibang ahensya. Kaso kulang na kulang talaga yung nalikom nyo pong pera. So, nagbakasakali ka po na yung Ako Bicol ay masasagot na po itong nasa lagang 20,000 pesos. Salamat po, sir. Sige, wait lang, ma'am, para masiguro natin na talagang sasagutin na po ng Ako Bicol. Nasa kabilang linya ng ating telepono si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa iyo, Sir Alvin. Good afternoon, sir. Sa lahat po ng nanonood at nakikinig po ng Tabang Organismo, magandang hapon po. Opo, meron po tayong kababayan na lumapit po sa atin regarding po sa kanyang anak na nangangailangan po ng 20,000 para sa back brace ng kanyang anak. Ano po yung maitutulong ng Ako Bicol Party List? Sagot na po ba ng Ako Bicol Party List po itong alalahanin ni Nanay Edwina? Yes po, at yan po yung maliwanag na sasagutin po ng Ako Bicol Party List yung kanyang kakulangan dahil po sa karamdaman na scoliosis po na pinagdadaanan ni Danica Ginto.
So wala pong problema dyan na sagot po yan ng Ako Bicol Party List. Ano po yung magiging proseso po nito, Sir Alvin, para matanggap po ni Nanay Edwina po itong tulong mula sa Ako Bicol? Well, na-receive na po yan ng staff natin ng Ako Bicol Party List. Binigay na ho ng mother ni Danica yung mga papeles na yan kung kaya't ito po yung na-assess agad, ano? At i-forward po sa atin at dyan sa ating programa. Ang gagawin na lang po dyan ni nanay po, ni Danica, ay hihintayin po yung GL natin na paglabas coming from DOH sapagkat yan ay iproseso na ng Ako Bicol Party List. Hihintayin na lang lamang natin ang code na yan para pag lumabas yan, tatawag na lang po ang ating mga Ako Bicol staff sa kanya upang kunin niya yung guarantee letter para kay Danica. Ayun, ora mismo pong pagtugon ng Ako Bicol Party List dito sa alalahanin ni Nanay Edwina. Opo. Opo, para sa kaalaman po, Sir Alvin, ng ating mga kababayan, ang serbisyo pong ibinibigay ng Ako Bicol Party List ay wala pong bayad. Ito po ay libre. Yes po sir. Tama po kayo dyan. Sa lahat po ng mga nanonood nakikinig po sa ating programa, ito po ay paulit-ulit nating sinasabi sa ating mga kababayan na ang ito pong naririnig ninyo at napapanood ninyo na pagbibigay at pag-aasiste sa ating mga kababayan, especially dito sa mga medical assistance po. Ito po ay walang kapalit, ano? Wala hinihingi ang Ako Bicol Party List ng kahit anong kapalit, anong uri ng kapalit, yan may regalo o pera, hindi po yan. Ang Ako Bicol Party List po ay serbisyo po, ito po ay serbisyo publiko na inahandog ng Ako Bicol Party List sa ating mga kababayan. At sa mga nakikinig po sa ating mga kababayan, ano po yung tumupong iparating, Sir Alvin, sa kanila? Mangyari po sa mga kaibigan, mga ano po natin, mga kababayan nagnanais pong humingi ng tulong medikal, no? Klaruhin ko lang po, ito po ay tulong medikal. Wala po tayo tulong financial dito. Ito po ay tulong medikal, guarantee letter po ito. Mangyari po lamang ay kumpletuhin po ang mga requirements. Meron po ang Ako Bicol Party List, meron po kaming tinatawag na People's Day kung saan po ang mga kababayan po natin pumupunta doon at nagsasubmit po ng mga papeles para sa kanilang kaanak o sila mismo kung sila ay pasyente upang humingi ng tulong medikal. At alam naman po natin na may programang ganyan ng Department of Health. Tayo po ay kinakasangkapan ng Department of Health po. Katuwang po Ako Bicol Party List upang ibigay yung nararapat sa ating mga kababayan na medical assistance o guarantee letter. Ito po ay tuwing Lunes po ito. Meron po tayong People's Day, ang Ako Bicol. People's Day po, nagsisimula po tayo sa alas 8 ng umaga hanggang alas 12 po ng tanghali. At dahil po dyan, maraming salamat po, Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Sir Alvin. Maraming salamat din po, sir. Ayan, balikan natin si Nanay Edwina, no? Para iparating natin itong magandang balita na sagot na ng Ako Bicol Party List itong alalahanin niya na nasa 20,000 pesos. Nanay Edwina? Opo, narinig niyo po yung usapan po namin ni Sir Alvin na sagot na po ng Ako Bicol Party List itong alalahanin niyo pong 20,000 pesos para sa back brace po ng anak po ninyo. Opo, salamat po. Opo, ano po yung gusto nyong sabihin, especially sa Ako Bicol Party List na naging tulay at nagbigay ng kasagutan po sa alalahanin po ninyo? Maraming salamat po kay Congressman Saldico at saka po sa Ako Bicol Party List sa pagbigay po ng tulong sa amin. Salamat po. Kung meron kang mensahe, ma'am, sa anak po ninyo na mangyayari na po itong operation para sa kanya, ano po yun, ma'am? Sana po gumaling po siya. Kami rin po dito, ma'am, ay isasama po namin sa aming pagdarasal ang magiging operation. Kumbaga, dapat maging para sa success operation po ng anak po ninyong si Danica. Apo, sir. At meron po kaming staff po dyan sa Kongreso upang aalalay po sa inyo para sa mga susunod na proseso upang matanggap nyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Sige po, sir. Apo. At sa muli, ma'am, maraming salamat po. Maraming salamat din po, sir.